Lumulubog na ang araw, bitbit ang pana, handa na. Tahimik lang ang paligid, sa ilalim buhay ang galaw. Hindi dito basta laro, dito sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat kalaban, pero puso ang tunay na sandata. Gabi ramal sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot. Gabi ramal, spear fishing, YouTube stories, tunay na buhay. Natutong sumisid mag-isa, walang airtime, panata. Have a great day mga kaspero. Welcome back ulit sa ating panibagong episode ngayong araw. At etong dive natin ngayon, dalawa lang kami ni Kuya. Si Kuya yung magbabantay ng bangka at ako magdadive. At yung oras natin 10 ng umaga. At ito yung first dive natin. Meron agad tayong nakakita na isang sea turtle or pawikan na umaligid sa atin. At eto, dumiretso tayo sa baba para tingnan kung ano yung behavior ng mga bait dito sa baba. At meron nga akong nakita ng mga bait dito tulad ng mga dalagang bukid. At merong mga double line makarel sa taas. Ngunit hindi pa yan yung hunting natin, kaya hayaan muna natin. At let's check out kung ano yung papakita mga kaspero. At ito nga mga kaspero, narinig ko yung bangka na mabilis yung takbo sa taas, kaya dali-dali akong umahon. At ayun, pagtudya. At ito pala yung nakita ni Kuya mga kaspero, yung isang selfish marlin. Dali-dali akong bumaba at hinabol mga kaspero. Grabe, sobrang bilis ng marlin na ito. Yung galaw ng buntot niya parang mahina lang, pero pag hinahabol ko hindi ko maabot-abot. Talagang binilisan ko na sa paglangoy, pero ayaw talagang bumalik mga kaspero. Ginalaw-galaw ko pa yung pana, ngunit ayaw talaga. Dahil merong flasher yung pana natin, kung napapansin nyo, makaka-attract pa yan sa isda. Pero hindi talaga na-attract itong marlin na ito. Kaya ayun, bumaba ako ng bahagya at akala ko babalik sa akin. Yun pala, diretso mga kaspero. Sayang, pero ayos lang. At patuloy pa rin yung paghahabol ko dito mga kaspero. Nagbabaka sakali na bumalik. At talagang napagod na ako dito kakahabol sa kanya mga kaspero. Kaya parang gusto ko na sumuko at umakyat sa bangka para habulin siya at doon ulit sa unahan mag-dive. Ngunit hindi ako nawalan ng pag-asa mga kaspero, dahil nakita ko yung isang waho na kasama ng marlin na ito. Kaya ayun, nakita ko na bumalik sa akin itong marlin, kaya hindi na ako nagdalawang isip na tirahin at sa pool mga kaspero. Hindi nga lang natin nakuhaan ng magandang timing sa pag-video, gawa ng napagod na ako kakahabol sa kanya. Yung iniisip ko na lang na mahuli itong marlin, kaya panalo, napana natin at tagos hanggang shooting line mga kaspero. Talagang walang kawala na ito dahil nandun na yung tali sa katawan ng isda. Kaya nung hinila ito mga kaspero, hinayaan ko na lang dahil mahaba naman itong reel line natin, nasa 100 meters, kaya ayos lang. At hindi naman ito naubos yung tali natin dahil nung umakyat ako sa bangka, marami pang natira sa reel. Kaya ayun, tinahandahan ko lang na hinila mga kaspero. May ako pakibahan. Puti yan pada igo karan. Wala ta gusto.
Diron. Bay lang. Paluyahon ta lang. Lakas pero, nakadali tayo. Ang lakas ng marlin. May kasamang waho. Yan. Medyo pahinain lang natin. Kuha ng kabat nung ang imong bunit ipataka. May akpa lang naman to mga kaspero. Siguro mga 20 kilos. So yung pag second shot. Ayos mga kaspero. Ciao, nice. Good size. Bam. Para si Jord. Ayos. Silverfish mga kaspero. Alright. Grabe. Dami i-expect to. Oh, malaki. Mabigat. Maganda. Yeah. May kwan o. May kwan. Ito. No. Kita. Yay.
tayo ng isa. At naka-proud dahil ito, ang laki sa Marlin. Ayan. Ayan. Buti nakita ni Kuya habang naghihila siya ng kumain. Nakita niya na papalutang lang. Kaya pinuntahan namin at saka tinira mga kaspero. Buti na lang, tinamaan pa natin. Medyo napababa. Ayan. Baba yung tama pero makapal naman. At saka na shooting line natin, nasa tali na siya kaya walang kawala mga kaspero. At yung ginamit nating pana, itong patos natin. Ayan, napakasulit na pana for 9 years na gamit natin. At syempre yung shaft natin na Salvimar, double barb. Ayan, walang kabend-bend mga kaspero, oh. Straight na straight. Ayan, oh. Dahil tumagos yung bala natin at nasa tali siya kaya no worries na mag-bend yung shaft natin dahil ayun, oh, matibay naman yan. Gawang Salvimar yan mga kaspero. Panalo. Alright, dive ulit tayo. Ayos na yung gamit natin. Kaya let's go back to dive. Dagdagan pa natin itong huli na to. Sana makadagdag tayo kahit mga 2 pirasong GT lang para solve na ang ating araw ngayon. Kaya samahan nyo pa ako mga kaspero. Sana makabiyaya pa tayo. Let's go! Dahil na-secure na ang ating Selfish Marlin, bumaba ulit ako dito sa unahan dahil medyo may agos na kaya umabante ako dito. At sa time na to, napansin ko na maraming bait. Ibig sabihin, merong mga pelagic na umaaligid dito kaya naghihintay ako na merong lalapit sa akin. Nag-drop ako dito sa 22 meters. At tingin-tingin sa paligid, ngunit wala tayong nakita. At ayun, yung mga nakita ko, mga GT, mga kaspero, mga giant Toblerone. Kaya eto, di na ako nagdalawang isip na tumira. At nung tinira ko sa pool, parang hindi lang dumaan yung bala natin. Talagang ayos yung pagkasitak natin na ating pana. Panalo. Dagdag sa ating huli ngayong araw, isang batfish mga kaspero. Nagdive ulit ako, kalagitnaan pa lang, meron akong napansin dito na isang pakul or triggerfish. Kaya dahan-dahan lang akong bumaba at hindi na ako gumalaw. At nung tinira natin, sa pool, napakaganda ng pagkatama. Hindi na nakagalaw. Lumipat ako ng ibang spot dahil medyo matumal doon sa spot na yon. Wala tayong nakitang mga malalaking pelagic. At ito nga, pagkababa ko, meron akong nakita ng mga surgeon. Malalaki na sana yun. Ngunit hindi natin napana, gawa ng pinili ko pa yung mas malaki. Sayang, hindi na bumalik. Nag-ambush pa ako ng matagal, ngunit hindi. At eto, pagka pababa pa lang ako, nakita ko itong solo na dugto tuna or hugok kung tawagin dito. Kaya ginalaw-galaw ko yung pana para bumalik. At ayun, nung pagbalik, sapol na sapol. Na stone shot agad natin kaya hindi nakagalaw. Dagdag sa mga huli natin dahil meron na tayong batfish at saka triggerfish. At ito, isang good size na dugto tuna.
pag-secured ng ating unang dugto tuna, bumaba ulit ako dito. Siguro nasa 50 meters lang yung agwat natin na pinanaan ng dugto tuna. Dahil itong lugar na to, daanan talaga ito ng mga pelagic. Kaya dito, nag-ambush ulit ako para tingnan kung ano yung lalapit sa atin. At tumingin ako dito sa paligid, meron akong natanaw na mga unicorn fish. At ayun, meron palang isang dugto tuna ulit mga kaspero na lumapit sa atin. At ayan, medyo kalakihan ng kaunti sa unang pinana natin. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na tirahin ito. At nung tinira natin, sapol naman mga kaspero. Hindi man na stone shot pero good holding shot naman. Panalo. Ito na yung last fish of the day natin mga kaspero. Umuwi na rin ako gawa ng wala nang nagpapakita sa atin ng mga pelagic. At para maibenta na rin natin yung mga isda na nahuli natin. Nakaukro. 28 eh. 28. Bantiotso. 28 kilos. There we go mga kaspero. At together with Hector, so magdi-dinner kami. Yung huli nating shellfish marlin. First time. Ayan na. So first time ni Bro Hector na kumain ng shellfish marlin. Kaya ipapa-try natin sa kanya. Let's go. Meron tayong air fryer na shellfish and then soap. Yan, with vegetable. So let's eat mga kaspero. Try natin to kung ano yung lasa. Delicious. Like a tangi. Thank you.